Naglaro kay sila dire, mga dalawa kayo, mga hindi ko nakarbaw sa balik-balik. Sa kuwan mo. Laro tayo ni siya dire. Kadto kayo ang mga bata, kasi yung mingawa dire guys. Linaw kay sila. Ha? Nainis ninyo, naglaglaan sa Hollywood. Ay, yung nainis sa abot, dili sa Hollywood. Ano kita ko yung rating dagwa. Ano mo, ipakita na ka Hollywood nyo. Sanahan mo, panganhin na mo. Hinahinay mo lang mo. Ay, tiya. Oh, sa katanay. Bani ako. Oh, lagi sa bahol mo. Naisda ko, fish. Fish. Kayo. Una na. Yan na yato bang gani. Makapawa sa stress na debate, mawa nga pagkatapoy sa pagka-long ride kayo. Mawa sa pagkatapoy. Hey!